Hi everyone! It's me, Kat Cortez, and welcome back to my channel. In today's vlog, samahan niyo po akong gumawa ng Dalgona Cake. At ito po ang mga ingredients: all-purpose cream, half cup of condensed milk, 1 packet of Fudgee bar, 10 pieces po, at 2 tablespoon ng instant black coffee. So tara na po, simulan na natin. Balatan po natin ang mga Fudgee bar. At hiwain natin siya sa gitna. Gawin po natin siyang dalawa. And then i-ready na po natin ang ating bowl at saka ang mixer. Dapat po parehas po silang chilled. Ganon din po ang ating all-purpose cream. Kailangan po chilled siya overnight or at least 3 hours sa freezer kung nagmamadali po. At i-mix na po natin. I-mix po natin for about 5 minutes. Medium speed. Ayan. At pag ganyan na po yung itsura niya at nagpo-form na siya ng peak. Ayan, ilagay na po natin ang ating condensed milk. I-combine natin together. At gamitan natin ulit ng ating mixer. Mga 1 minute lang po ang pag-mix natin. And ayan na po, tapos na. Huwag na po natin i-overmix. Set aside po muna natin, ilagay muna natin sa fridge at gawin na natin yung ating coffee. Guys, ito po ay 2 tablespoon of coffee. Minelt ko po siya sa 3 tablespoon of water at nilagyan ko siya ng 2 tablespoon of sugar. At imimix ko siya. Kapag ganyan na po yung consistency, goods na po yan, mga kapatid. Ayan, ganyan. Ngayon, hatiin po natin sa dalawa yung cream natin. Itabi muna natin yung white cream. Lagay muna natin sa fridge. At itong kahati po, ilalagay natin yung coffee. I-combine lang natin siya. Para mas bonggang-bonggang combine, gamitan natin ang mixer. Ayan po. Let's go na sa next procedure natin. I-layer natin yung mga Fudgee bar. So guys, meron tayong 2 layer.
First layer natin guys, ilalagay natin yung white cream. Then second layer, yung coffee cream na. Alright, so na-set up na po natin ang ating 2-layer cake. Wow, 2-layer. Ayan, tapos isprinkle natin yung crushed fudgy bar sa ibabaw. Then guys, ilalagay natin siya sa fridge for overnight or at least 6 hours. That's all for my kitchen vlog today. And if you like this video, please give me a thumbs up, comment, and share. And of course, please don't forget to subscribe and click the bell button para po notified kayo pag nag-upload ako ng mga bagong video.
Thanks for watching and I hope to see you again in my next vlog. Take care everyone. Bye-bye.